Join! Ta-da! Hey, hey, yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. Programang Join Tana Angeleños. Good morning Central Luzon, magandang umaga Pampanga, Mayapa, Abac, Angeles City. Kumusta ko po kabalen? It's a beautiful but hot Tuesday morning, May 5. Tama, no? May 5, 2026. At yun na, ito yung unang broadcast natin ngayong buwan ng Mayo. Isipin mo na survive natin, no? Yung init ng panahon ng dala ng Abril, no? Pero patuloy ang itong dry season. So sana'y nasa maayos kayong kalagayan kung nasaan man kayo ngayon. Samahan niyo po kami hanggang alas 11 ng umaga dito sa ating programang Join Tana Angeleños. Tayo po ay live dito sa RW 95.1 at tayo rin po ay napapanood simultaneously sa ating official FB page na Angeles City Information Office at sa RW 95.1 FB pages at sa CLTV 36. Ayan, at medyo kung na-miss nyo po itong ating panauhin ito. Nandito na sa unang broadcast ng buwan ng Mayo upang samahan tayo magbigay ng update, kwenting mga kwentuhan, no? Kasama rin ang aking ka-hairdo na si Idol Raffy Angeles. Tayo yung ano natin, no, pag medyo apektado tayo sa init, Idol Raffy, no, pag lumalabas tayo tumatagos kagad walang filter. Parang alam mo yung nilente pag may lente, no, parang ganun yung feeling natin kasi yung hairdo namin ni napaka-rare yung di na kailangan ng wax yan. Kung sa car wash, lang regular lang pwede na. Ganun yan. Ayan, no? Marami ng mga nakatutok sa ating programang Join Tana Angeleños. Sige, mag-iwan lang po kayo at makibahagi sa ating usapan this morning sa mga nais pong magpabati, magpa-shoutout. Ito po yung pagkakataon natin magbigay ng inyong mga mensahe sa ating comment section ng Angeles City Information Office page. Ayan, katulad ni Carlos Sampang Tumulak, ni Maureen Bruce, si Don Aguilar from Sapang Bato National High School pa, at si Tetchi David Antoco na isa rin sa mga suki natin sa ating programang Join Tana Angeleños. Alright, gaya ng aking nabanggit at live in flesh and live dito sa ating programang Join Tana Angeleños, we have our very own, ang ama ng lungsod ng Angeles, the Honorable Mayor John Lazatin. Good morning, Mayor. Lahat po ng sumusubaybay ng RW 95.1, lalong-lalo na yung mga kasamaan ko na kawani ng gobyerno, magandang umaga sa inyong lahat. At sa mga sumusubaybay na ating mga magiging na kapitan, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan. Magandang umaga at buti pa si Mayor sa TV di kumikintab. Dapat minsan talaga sama ka na dito, Idol Raffy, para may katuwang ako sa Oo. Uy, si Maureen pala, birthday niya ngayon. Ayan, Maureen Bruce. Happy birthday. Ayan. Happy birthday, Maureen Bruce. Yun. Tinatanong niya ano yung rare. Yung hairdo namin ni rare talaga. Yun. Kasi rare na lang yung mga tumutubo. Ayan. Si Alvin Perez ng Angeles City Traffic Development Office, Mayapa, Bakyaka. At si Buntis, si Nicole David, na parang busog lang. Nakatutok din sa ating programa. Ayan. Mayor, ito, no? May na tayo.
Mainit pa rin ang panahon, pero kahit hindi tayo mga experts, ano ba yung ano mo para maiwasan yung dehydration? Kasi ikaw, lagi ka rin nasa labas, you're always meeting people, tinitignan mo yung sitwasyon sa lungsod ng Angeles. Napakainit, no? Pero how do you keep yourself hydrated, Mayor? Yung regular lang para hindi naman scientific yung ating pag-uusapan. Oo. Siyempre, importante, lagi kang magbaon ng tubig. Yan, number one yan. Number one yan, no? Lagi kang may dalang canister na lagi mo i-rehydrate ang sarili natin, no? Oo. Iba pa talaga yung may baon. Importante yun, no? Sa panahon ngayon, iba na ang init. No? Kaya maraming inaatake rin dahil sa init, no? Yung heat stroke. Pero ako kasi medyo sanay ako sa init. Lalo na pag natutulog, gusto ko yung air conditioning nga nasa 24, 25. Minsan pinapatay ko eh. Oo nga. Lamigin kasi ako. Kahit sa opisina, ganyan. Opisina, kaya nga pinapatay ko basta nakatutok sa akin yung aircon, lagi kong papatayin kasi nalamigan nga ako. Oo. Pero pag yun nga, pag minsan nasa perspective din ng tao na pag yung iba nga, yung mga ibang kasama ko, Mayor, sabi nila, pag mainit, uminom ka rin ng mainit na beverage kasi re-release nun yung ano yung init. Depende sa sistema ng tao. Tama. Meron lamigin, meron mahilig naman sa malamig na malamig. Lalo na pag sa kwarto, gusto nila yung aircon, naka full blast ang lamig. Tapos nakabalot naman, no? Nakabalot naman ang makapal na kumot. But anyway, kanya-kanya talagang mga ano yan eh. Mga itang kapad na hanapin yan eh. Katulad ni Dan Liwanag, yan, pinapakumusta kayo, Mayor, tsaka ni Jason Dalusong Supan. Mayor John, keep safe po. Ayan. Okay, dito po sa lungsod ng Angeles last weekend, napakadami, napaka-successful nung pamanang lakad na ginagawa natin every weekend. Dito po sa may Heritage District from that portion ng corner ng Santo Rosario hanggang doon sa corner ng Miranda Street, no? Dati nung mga panahon noon, Mayor, parang marami yung mga kung saan gumigimik yung mga kabataan, may inuman, ganyan, may alcoholic beverage. Pero napansin ko doon sa ating pamanang lakad, ang daming mga kabataan, no? Talagang yung iba galing pang duty, mga nursing students, no, na talagang sumilip pa rin. Nag-e-enjoy sila ngayon sa mga pagkain na naroroon na sinaserve ng ating mga kalungsod, no? Ano po yung parang nakikita na o-observe ninyo ngayon na huhumaling itong ating mga kaanghelenyos dito sa pamanang lakad? Sa panahon ngayon, nakikita natin parang mas gumanda at maraming napupuntahan ang mga kabataan ngayon. At kung titingnan po natin, para siya naging mini walking street, no? Tama, oo. Na after ng misa, nagiging family affair, no? Nakakapag ikot-ikot ang pamilya. Parang nagiging culinary hub. Oo nga. Oo. Ang ano po natin, no? Yung parang mini walking street natin. Tapos makikita po natin yung mga ibang naiimbento natin ng mga pagkain, no? Kasi lagi yan ang Kapampangan magaling mag-reinvent Tama. ng Oo. mga iba-ibang putahe para maraming matikman ang mga bisita natin. At the same time, siyempre, nakakapag-generate din ng negosyo. Yes. Oo. Malaking bagay na meron din tayo napupuntahan, na meron wholesome activity, na hindi lamang lagi tayo pupunta sa mga magagarang restaurant o sa mga inuman na lugar. Dito, makikita natin, matitikman natin yung mga naiimbentong mga juice, Tama. shakes, Mga fresh. tapos yung mga fresh, no? Saka yung mga bagong mga pagkain, may mga mocktails na tayo dyan. Tama. Oo. Maraming naiimbento ang mga kaanghelenyo natin na matutularan din pagdating ng araw, no? Kasi napapasa yan, no? Sa mga bumibisita sa atin. At siguro
marereplicate din ang mga ibang lugar, yung mga ginagawa natin para makapagbigay din ng trabaho. One thing na napansin ko rin doon, Mayor John, siguro sa na nakikita rin yung papaano yung pinupush yung good governance and practice, no, ng isang mabuting Angeleño. Nakikita ko mga bata in there, maybe sa mukha lang nila mga 20s ganito. Eh pag may nakikita silang mga nahulog na pinagkainan doon sa may heritage district, ba pinupulot nila. Tapos tinatanong sa tapat na food cart kung saan yung trash bin. So parang gano'n na, ito na yung sinasabi ni Mayor John na kailangan masanay ang mga tao sa disiplina at sa kalinisan. So napansin mo rin ba ito? Napansin ko rin yun. Kasi unang-una, lagi natin sasabi, linisin natin ang tapat natin. Lagi po yan. So kahit may mga establishment sa parang pinaka mini walking street natin, siyempre, kailangan malinis lagi ang kapaligiran nila. So, kung meron man mga pagkakainan, no, dapat itapon pa rin sa tamang paglalagyan. Alright, maya pabakya ka, Annabel Manalo. Oy, Mr. June Angeles ng ating LGBT. Director Jason Pabalan, Joey Pavia. Kumusta ka, Joey Pavia ng Pampanga Press Club, Reagan Del Rosario, at si Annabel Manalo, Divina Makapinlak Mazon, Annette Tantiatco, Maya Pabak, Mayor John, at si Esther Figuera Zapata. Magbabalik po kami live ni Mayor John Lasatin sa ating programang Jointana Angeleños. Mayor John, anong oras na sa buong Pilipinas? Ang bilisan ng oras? Ha? It's 10. Nako. 15 minutos pasado alas 10. Alright. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street, turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street, turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street, turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Join! Tana! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angeleños on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Alright, we're back sa ating programang Jointana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Mayor Carmelo John B. Lasatin II. At sa hindi lang nahagip sa ating camera, pero nandito rin si Idol Raffy Angeles. Binabati tayo ng sa magandang umaga ni Sam June Henson, si Verong Pascua na naging guest din
dito sa ating programang Join Tayo na Angeleños, si Vice Mayor Amos Rivera. Good morning po, Mayor John. At si Papa Jeff. Good morning po, Mayor John. Watching here from BPLD. Ayun. Si Engineer Norma Kabigting. Good morning po, Honorable Mayor John. Kalinisan at kaayusan, tungkulin po nating lahat. Hindi lamang ito responsibilidad ng pamahalaan, kundi tungkulin ng bawat isa sa atin. Tamang-tama ka. Oo, tama yung sinabi ni Engineer Norma. Mr. Lino David, good morning po, Mayor John. At shout out from Balibago, sabi ni June Henson. Balibago, di ba ano to, Idol Rafi, baka doon sa satellite office mo, no? Oo. Si Lisa Garcia, also suki natin from God Office. God bless you po, Mayor John. Pati si Coach Joel Madrona. Nice ko lang ibahagi itong ating tuloy-tuloy na programa para sa tree maintenance sa Sapang Bato Watershed. Na patuloy natin pinagtitibay dito po sa lungsod ng Angeles sa programang pangkalikasan upang mapanatili ang balanseng ekolohiya at matiyak ang sapat na likas yaman para sa susunod na henerasyon. So kahapon po nagsagawa ang ating sendro at ang Sapang Bato Watershed Team ng watering activities sa mga punlang itinanim sa sitio Target, katabi ng komunidad ng mga Aita dito po sa Barangay Sapang Bato. So ang gawain pong ito ay bahagi ng tree maintenance at protection program ng ating lungsod na naglalayong masiguro ang patuloy na paglago at kaligtasan ng mga punong itinanim sa watershed area. So sa pamamagitan po ng patuloy na programa at pangangalagaan na itong rehabilitation sa Sapang Bato Watershed ay mas pinapangalagaan natin ang supply ng tubig at likas na yaman na mahalaga sa kabuhayan at kaligtasan ng ating mga kaanghelenyos. Opo. Mayor John, ito, lagi natin itong ikaw mismo nagtungo na rin during our geotagging, no? Itong mga programa natin, katulad ng watershed. It's a long haul process, Mayor John, but you're up to the challenges, no? But ikaw lagi mong iniisip na pag merong isang proyekto, gusto mo comprehensive, no? Ayaw mo yung panandaliang solusyon lamang, no? Ito yung napansin ko sa iyong administrasyon, no? Katulad sa watershed at yung pang health, sa social services, at sa iba pang mga rehabilitation project. Ano po ba yung para sa inyo ang serbisyo, anong departamento man yan? Pag sinabing serbisyo, bakit laging komprehensibo yung approach po ninyo, Mayor John? Siyempre, kung titingnan natin, iba't iba ang mga departamento po natin, no? Siyempre, kung wala tayong magandang sistema, hindi rin tayo makakapagbigay ng magandang serbisyo, no? Kamukha yan nabanggit nyo kanina, yung watershed, no? Kaya nga kinakausap natin yung mga lupang pumapaloob sa Angeles City na pag-aari ng BCDA. Kaya natin kinakausap ang presidente ng BCDA. Nang sa ganon, makatulong tayo na pangalagaan natin ang kapaligiran na hindi naman na hinihingi natin ang ownership. Yes. Parang hinihingi natin na maging property custodian tayo para tuloy-tuloy yung programa. Yes. Same sa lahat ng departamento. Kaya binubuhay natin at lagi natin mini-meeting. Meron tayong executive meeting with the department heads para kung ano man ang mga problema at kakulangan, maayos natin kagad. Yes. No? Kasi importante yung mga pag-iiwanan natin pagdating ng araw. Meron na lang silang sinusundan o may balangkas ng sistema para ang pagpapatakbo kasi ng munisipyo hindi lamang dahil sa gusto ng mga inuupong opisyales. Dapat comprehensive lahat ito para napapatuloy mga programa. Kasi ang napapansin natin, pag napupoliticize kasi ang mga bagay-bagay, nawawala yung continuity ng mga programa. Correct. Kaya tayo yun ang gusto lang natin, ayusin natin ang pamamalakad, magkaroon ng disiplina ang mga Angelenyos, i-educate natin ang mga kabataan kasi sila ang, sabi ko nga nung araw,
sila ang puhunan natin para sa magandang kinabukasan din ng mga kabataan at ng Angeleño. Yun din ang isa pong napansin ko kay Mayor John Lasatin, no. Yung lahat, no, hindi selective yung approach ni Mayor. Pag halimbawa, hindi ko na lang babangkitin kung sinong lumapit kay Mayor, no, pero may one time may hearing. Mayor, darating daw si ganyan, no. So sabi ni Mayor John, mas mabuti, mas maganda na nandoon siya para mapakinggan nyo, malaman ng mga tao kung ano yung pinag-uusapan natin dito, no? Ganun din pag meron tayong halimbawa na yung sa Disaster Risk Reduction and Management Council, kung saan hindi lang pong taga-LGU mga naroon din mga representatives ng bawat stakeholders, and you welcome them na kahit na alam nung may nare-report sa inyo na questionable or critic in some ways, no, pero mas na-appreciate nyo na nandoon sila, no, para nang sa ganon nandun na yung proper forum and platform na pag-usapan at makikita rin nila, marirealize Kasi nila. kailangan lagi tayong transparent. Yun. Minsan kasi nagkakaroon ng misconception kung paano natin pinalalakad ang syudad. Lahat ng ginagalawan natin, hindi naman for my own disposal. Oh, tama. Dumadaan sa maraming sa maraming sistema, no? Kunyari, ito simpleng-simple lang, no? Kunyari, lahat ng mga gusto mag-OJT. Ayan. Sa CCA pa lang, ha? Kunyari, meron tayong mga estudyante gusto mag-OJT. Hihingi muna ako sa City Council, no? Okay. Ng permiso para mabigyan nila ako ng authority, no? Tapos noon, yung mga bawat bata na mag-OJT, ako pa pipirma bawat isang bata, Ang dami 5 nun. kontrata 'yon, di ba? Hindi ganoon kadali na parang sinabi lang natin ganun na nangyayari. Hindi, laging may mga proseso 'yan na lagi tayong sinusundan. Yes. Kaya parang minsan may message, Mayor, lubak-lubak yung daan sa gato. Hindi naman bukas na bukas, kaya kong pagawa. Diba? Ang daming sistema. Titingnan natin ang pondo ng syudad. Yan. No? Yung kapasidad ng syudad. Papasok din sa City Council yan. Siyempre, iba-budget pa yan. Siyempre, kung may nauna ng mga budget sa taong ito, siyempre, hindi mo naman basa-basa maisisingit yan. Unless na meron tayong surplus. Correct. Yeah, so, At pag minsan, meron din mga proyekto yung DPWH. So, kailangan consolidated yan. So, Yan. minsan baka mamaya mag-overlapping. Sayang yung mga pinondo natin na meron na palang pinondo ang DPWH. So, dapat properly coordinated yan. Kaya, sa ibang mga nagmamadali, siyempre, intindihin nyo rin ang takbo rin ng gobyerno. Hindi basta naisip lang natin, bukas na bukas, may solusyon kagad. And of course, dahil dinadaanan mo rin, Mayor, gusto mo rin na maayos. Oo, sino bang hindi gustong maayos ang lahat ng daan natin, kanal, mga bawasan ng trapiko. Siyempre, hindi ganun kadali na isang araw lang masusolusyonan natin ang mga problemang yan. Yeah. Tulong-tulong, no? Konting pag-unawa, pagtulungan natin, at makikita naman natin yung pagbabago. Nakita nyo naman sa 9 na taon natin bilang representante ng Primero Distrito, marami rin nagawang pagbabago, no? Mga tulay, daan, kanal, halos natapos na natin yung mga road dikes, no? At mapagpapatuloy ni Kong Pogi ngayon. Kaya mapalad din ang Primero Distrito. Kung nakikita nyo po, yung development sa Mabalacat, Magalang, Angeles City, complementing yan, no? Sabi nga nila, pag pumunta daw sa Primero Distrito, hindi na daw umaalog-alog yung ulo nila pag binabaybay nila yung daan, di ba? Oo, nga pati yung mga hindi lang mga major thoroughfares yan, Mayor, no? Pati yung mga iskinita. Kasi Tama, kung may development ka sa mga rural areas, siyempre, na marami rin ang nag-i-invest. No? Tumataas din ang balor ng lupa nila. Tama. Nagkakaroon ng negosyo. At nagkakaroon ng panibagong kabuhayan. Alright. Okay, may pabak po kaya kayo malugod na magana kaming Mayor John. Sabi na pong Lian Maglalang from DILG kasama si Annalyn, Gina, and Chini. Sino tong si Attorney Noel Luzong? Ayan, good morning po Mayor John from City Admin Office.
Si Jose Camaya ng Chess Library. Daming nagche-chess. Oo, natutuwa naman ako. Kahit mga bata ngayon, daming mga nagche-chess. Kudos sa Jose Camaya ng Sports Office. Pilar Figueroa, hello po Mayor John, miss you po. Sabi ni Pilar Figueroa. Dr. Mar Samson, good morning po Mayor John. Pati si Don Aguilar, pa-shoutout po sa mga masisipag na ating admin dito sa Sapang Bato National High School. Zaira Humul, Catherine Policarpion, Jonathan Velasquez, Nico Pangilinan, Christian Urbano, Milagros Garcia, Aurora Kadyang, Patrick Academia at si Sir Abdon Aguilar. Good morning po sa ating masipag na ama ng lungsod, Mayor John. Maraming salamat din sa inyo. Pati si Ricky Castro, good morning po Mayor John Lasatin. Pa-shoutout po sa ICTD Boys and Triskelion Angeles City Hall Chapter. Mga kasama ni Idol Rafi. Ayan, pati si Carol Luna from 33 KDP Chapters of Angeles City. Mabuhay po kayo, Mayor John. Supportive po kami sa tapat mo, linis mo. So, maraming salamat po. Pakikikaskid din po sa mga katabi natin. No? Alma Vital, good morning po, Mayor John. At si Ma'am AMC Romero, good morning po, Mayor Carmelo John Lasatin II. From DepEd, Angeles City. It's really so good to hear how our city is being transformed. Napansin ko nga po na nagre-respond ang mga Angelenyos sa call na maglinis at mag-ayos sa paligid. Thank you po. Ms. Crisalyn Cunanan, CSWDO, at Marisa Baluyot, Mark Anthony at si Ellie Canlas. Magbabalik po kami ni Mayor John Lasatin. At muli po, Mayor John, anong oras na po sa buong Pilipinas? Bilis ng oras. 30 minutos, pasado alas 10. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana Angeleños. Join! Tana! Angeleños! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana!
Alright, nagbabalik po kami sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Mayor John Lasatin. At nakatutok din sa ating programa, Mayor John, si Dr. Jesse Paul Manzano, ang ating masipag na CESA, city epidemiologist. At makasama natin mga iba pang mga RAHU heads dito po sa lungsod ng Angeles. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Okay, may nagpapabati. Gusto raw batiin mo, Mayor, yung sa kabilang sa kabilang kwarto lang natin dito. Si Mr. Perry Pangan. Ayan. Tatang Perry, magandang umaga po sa inyo. Na-miss mo ba? Na-miss mo ba? Namiss ako ni Tatang Perry. Okay. Yung kanina, Mayor, no, nabanggit no na yung parang mini walking street itong ating heritage district ngayon. How about po dito sa talagang kilala natin, pati internationally, na walking street? Nakikita na rin po ng ating mga turista, ng iba nating mga karatig bayan at lungsod, yung mga changes na nakikita natin along the walking street dito po sa may Fields Avenue. No? Ano po yung inyong parang gusto nyong makita dito later on as we develop itong walking street ng Fields Avenue, Mayor John? Unang-una, lagi natin iniisip yung kaayusan sa kalinisan ng lugar. Mm-mm. Kung nakita po natin nung araw, medyo lubog ang daan, no? Mm-mm. Kaya at yung mga mahusay naman natin mga negosyante, Mm-mm. tumulong naman sila sa pag-ayos, naglagay sila ng pavers. Yes. Tayo naman, no, gusto kasi natin na ang Fields Avenue eventually sana maging culinary hub, Ayun. culinary walking street, no, na hindi lamang nasa entertainment industry, Mm-mm. no. Gusto natin yung iba na pwede ma-diversify yung area Oo. into na masasabi natin na yung tinatangkilit ng nakakarami kasi pag sinabing Kapampangan, more on naiisip nila masarap magluto. Food. Oo. Laging gastronomic. Mm. no? Pag minsan nga, Mayor, pag may pasok pupunta na. ng Baguio, dadaan ka ba ng Pampanga? Para may dalang Gusto pagkain. nilang no? pabili ng pasalubong. Oo. So tayo naman, kaya nga meron tayong pinaplano eventually, kinakausap din natin ang CDC at BCDA na para magkaroon tayo ng food hub dyan din sa area, no, sa may Fields Avenue, para hindi lang mga clubs ang nakikita, kundi meron pa tayong mga iba-ibang mga, sana makapagtayo tayo ng food hub na parang mini food court na nandun din sa area ng walking street. Oo. Para yung mga pamilya na parang kala mo yung pamanang lakad din, no? Yes, oo. Meron din napapasyalan ang mga pamilya Mm-mm. right after mass dito sa Santa Maria or sa dito sa Dau. Pwede silang pumunta dito sa pinaplano natin na magkaroon ng parang walking street culinary hub. Uy, oo. Parang ngayon pa lang nagugutom na ako. Doon ini-imagine kasi masarap talaga pag gawang mga Angeleños. No? Siyempre, hindi lamang yun, no? Kailangan maayos din natin ang kapulisan natin, no? Kaya hinihikayat din natin ang BCDA at CDC na makahiram din tayo ng lupa para makapagpatayo tayo ng isang malaking police station, Yan, no? model police station. Model police station para lagi na napapangalagaan ang mga bisita natin at yung mga lalong-lalo yung mga local tourists natin. Correct. At yung mga kapwa natin mga Angeleños. Oo, kasi mga first responders din natin, Mayor, is coming from usually Station 4. Pag may mga aksidente or insidente na nangyayari sa loob ng Clark Freeport Zone, ang mga unang rumer-responde dyan, mga pulis Kaya natin. constant tayong nakikipag-ugnayan para ma-address natin yung mga issues na ito, no, na mabilis tayong makaresponde. May pupunta na mga Angeleño, pagbigay pa tayo ng mas maraming trabaho, lalong-lalo na yung mga mahihilig magluto, no? Yes, so Para maayos natin ang hindi lamang walking street na entertainment industry, kundi magiging culinary hub din. No? correct.
Let's go back, Mayor, doon sa nabanggit nyo rin kanina in relation to good governance na hindi mo naman disposal yung mga pagdating mga pondo na yung mga binabayad ng ating mga taxpayers, no? Paano ba yan? Yung imagination kasi ng tao, isang taxpayer pupunta sa City Hall, magbabayad. Nako, nakawin lang yan. Pupunta lang sa bunsa ng kani-kaninong mga politician. Paano po yung bigyan natin ng visualization? Paano yung pamumuno, pangungobyerno sa isang LGU? Siyempre, Mayor kung John? titingnan po natin, meron tayong isang malaking pondo. So una, siyempre, yung mga personal services, nandyan yan. Yung pang-araw-araw na gagamitin mo para patakbuhin mismo ang syudad ng Angeles. Ngayon, kung titingnan nyo, may mga nakalaan para sa eskwelahan, may nakalaan para sa basura, Correct. may nakalaan pa sa iba't ibang departamento para mapatakbo natin, may nakalaan para sa ospital. Siyempre, kailangan ayusin natin itong mga pondo to para ma-maximize natin ang serbisyong maibibigay natin. Correct. Kunyari, sa ospital natin, no? Tingnan nyo po ngayon, siyempre, kailangan natin tapusin ang ospital natin. So, hindi ko naman pwede ilagay lahat ng pondo ng syudad para tapusin kaagad ang ospital. No? Tama. Paano natin patatakbuhin yung iba-iba pang mga departamento, kamukha yung pagkuha ng basura. No? Kailangan may sariling pondo na naman po yan. No? Kaya kung titingnan mo, unti-unti natin inaayos, ginagawa natin ng sistema para mapatapos natin. Kunyari, natapos naman natin ang hospital. So, ang magiging problema naman natin, ang tubig naman ng hospital, nagsusupply ng tubig. Tama, among others. Kaya hinihikayat ko ang Angeles Water District na tulungan tayo, makatayo tayo ng pumping station. Yun. Ay, No? magandang Para ano. mismo, hindi mawawalan ng tubig ang hospital natin. At kung sobra, pwede pa magamit. Tama. No? Sa mga nangungulangan o nagkakakulangan sa Sa supply. mismong area ng Adjacent to that area, no? Oo. Yes. Uy, Kaya- ang City Water District, patulong. Kaya actually nasa drawing board na po nila yan, no? Inaaral nila. Ang timeline po dyan, hindi rin ganun kadali. Kunyari, magde-drill po sila ng para magkaroon tayo ng panibagong water source. It would take us around 4 months to 5 months. Okay. Hindi lang, uy, naisip natin bukas, gawa na. Hindi. Oo. Mahabang proseso yan. No? Siyempre, time is the essence. No? Kaya nga pinabibilis natin para kung sakaling natapos na ang hospital, tapos na rin itong mga kakailanganin natin kagamitan. In terms of mga utilities hanggang sa mga kagamitan para mapatakbo natin ng tama. Ngayon, inaayos din natin kung sino ang e-employ dito ngayon sa hospital. Siyempre, kung may karagdagang services, kailangan may karagdagang empleyado para mapatakbo ang hospital. Kailangan natin ng doctors, Tama. nurses, utilities, Dami. maintenance, madami. Dami yan. Kunyari, meron tayong 10 tao, no, na pinapatakbo ito. Kung dodoblehin natin serbisyo, kailangan natin additional 10 na naman kasi dinoble natin. Tama. Diba? Oo. Kaya, yung pagprograma nito, hindi lang basta binuksan natin, pinatakbo natin. Titingnan natin, paano natin patatakbuhin ngayon itong hospital? Kung hindi natin aayusin yung manpower din ng hospital. Tama. Oh, ilan lang naman yan, no? Yung isang hospital, ilang floors pa yan, no? Bawat floor. Ngayon, kung fully operational na yan, siyempre, lahat ng pupunta sa atin, hindi lang naman natin sineservisyo ng mga Angeleño, yung mga karatig na bayan na gustong nagpapatulong sa atin o yung adjacent sa Angeles City. Siyempre, minsan dyan din pupunta sa hospital po natin. Yun. So, nung nabanggit nyo po yung pondo, Mayor John, hindi naman pala hawak lahat ng funds sa Mayor's Office, no? Ibig sabihin, may kanya-kanyang funds yan na hindi mo basta-basta pwedeng galawin. Dahil meron ng nakaplano per departments na it's depende na lang sa prioritization. Saka kung magagamit man natin, may dokumento po lahat yan. Okay. No? Okay. Hindi lang basta nag-utos tayo, eto gawin natin. Dadaan pa sa konseho yan. Tapos lahat na, may paper trail lahat yan. Kaya ako, pag mayroong bumibisita sa atin, nakikita nila yung araw-araw na pinipirmahan natin mga dokumento. Yun yung patunay na tumatakbo ang syudad natin sa mga dokumentong ito. Curious lang ako, Mayor John, no? Ganito rin ba yung sistema pagdating sa funding nung panahon mo as congressman
na yung mga funds, paano ba dumarating pag may mga projects? Bakit kasi ang daming mga projects ng First District during your time na congressman? Nung araw, may allotment talaga na proyekto sa distrito natin. Palagay na natin meron allotment na dahil malaki ang distrito natin. Siguro mga 1 billion project a year, no? So yan hinahati natin sa tatlong lugar sa ng primero distrito, Mabalacat, Magalang and Angeles City. Kung titingnan nyo, mukhang malaki. Oo. But kunyari sa Magalang, nakapagpatapos tayo ng mga halos 10 tulay Oo na nga. widen. Oh. Siyempre titingnan natin, kada taon naglalaan tayo para maayos lang itong mga tulay na ito. Ngayon yung mga daan, kung titingnan nyo, sa haba-haba ng dinadaanan, mula Angeles, Mabalacat, papunta rin Magalang, at vice versa, siyempre, hindi lang naman isang araw mapopondohan mo yan o isang termino. So yung 9 years na yan, lahat ng nakikitang development, yun ang mga bumaba sa distrito. Okay. Ngayon, siyempre, hindi naman sapat yung 1 bilyon, no, sa isang taon. Hinihikayat ko ang Office of the President, Ayun. susulat tayo dyan, susulat tayo sa mga senador, Okay. susulat tayo sa mga kasama natin sa Kongreso ng mga party list para makapag-ambag naman sila sa development sa atin. Ngayon, Ayun. pag bumaba naman sa atin ng pondo, O yan ang question. kala ng tao, Oh. hawak ko yung pera. Yan, parang ito, Ah, yung pondo. Yan. Parang ninakaw ni, pang meron man nangyari anomalya, parang ninakaw ko yung pondo. Lahat ng pondo yan, ang nangangasiwa, lalo na pag proyekto, ang DPWH. Yun, yung ahensya. Yung ahensya Okay. mismo. Alright. So sila gumagawa ng program design, program of work, para dun sa pondong na ibaba, sila rin ang magpapabid yan. No? Okay. Yung role ko as representante, tapos na. Okay. Yung okay. paghanap ko ng pondo o pagsulisit ko ng pondo. No? Kung ano man ang gagawin ng ahensya, no, ng DPWH, syempre, sa kanila na yon. Okay. Ngayon, kung meron man anomalya sa departamento, doon ako pwede pumasok na naman para pa-imbestiga natin. Ayun. Diba? Okay, napakaklaro. So kung nun. nakikita po natin, sa atin, maraming nang pumunta dito, maraming nang gustong siraan ng distrito. At hindi naman mapipili ang city engineer natin, ang district engineer natin, na hindi siya magiging regional director ngayon ng DP, kung hindi mahusay ang implementasyon ng distrito natin. Tama. Oh. So ganun pala. So coming from halimbawa itong mga elected officials natin tulad ng mga barangay captains to city mayors, ganyan, na binibigay sa iyo yung mga wish list. Wish list, no? Tayo, namamag-asa tayo sa Kongreso na pwede sana tayong magbaba ng pondo sa barangay. Ayun. Kasi usually, pagdating sa Congress, usually dapat national projects lang yan. So, minsan makikusap kung pwede bang magbaba kami ng proyekto sa barangay. Kasi, syempre, lahat naman ng mga project sa national, ang kadugtong yan, dapat sa barangay. So, kung hindi natin madudugtong ang mga drainage ng barangay sa mga national project, kawawa yung mga barangay. Correct. Oh. So, kaya kung titingnan natin, maswerte tayo na nakakababa Oo nga. tayo ng project sa mga iba-ibang barangay na sinasakupan mismo ng primero distrito. Yun, kaya pala ang daming mga naging projects dito sa First District ng Pampanga. Okay, at balikan po natin ulit ang ating usapan with Mayor John Lasatin. Mayor John, anong oras na po sa buong Pilipinas? Tumaba tayo. 48 minuto. Pasado alas 10. Nasobra tayo. Join! Ta-da! Heleno. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. And Helenos on the street. Turn it up, let the city say, join Santa
Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Balik ang Join Tana Angeleños. Join! Tana! Angeleños! Come on, feel the sound. And we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Mayor John Lasatin live. At dito na tayo sa panghuling segment na natin sa ating programang Join Tana Angeleños. Pasensya na kung di ko kayo lahat mabate, katulad din na Ben, Ches Soriano Bautista, Dayan Season, uy, si Noah Mandani, good morning. Ayan, si Russell Ponce, Maya Pabak, Reggie Canlas Pantella, Z. Rodel Tuazon, ayan, from Bapak, si Rodel Tuazon pala to, si Kagawad Ed Dalusong, good morning po Mayor John, Roel Manaloto, June Tinte, good morning po sa inyong lahat, lalong-lalo na kay Mayor John Lasatin at sa buong Angeleños. Salamat Jones. Si Joni pala to, Joni Pangilinan, CCA Performing Arts and CCA Sports Development Office. Joe Marie Castro, ayan, pati si thank you very much Kagawad Ed Dalusong, Chris Montoya Opalya, at si Alex Cutes. Ano bang mga pag pinapalitan ninyo yung mga profile names niyo, nagkaiba ng pangalan niyo. Ivan Joshua Manalo, good morning po Mayor John, at si Kagawad Robert Yin. Yan po ang tunay na public servant. Mabuhay po Mayor John. Okay. Alright. At ano po yung mga ano ninyo, Mayor John? Halos mag 1 year na pala tayo sa Angeles City LGU bilang alkalde ng lungsod ng Angeles, no? So may mga nakita kayo for sure na mga programa in the past, no, na pag nagre-review, ganito na pala yung mga sitwasyon ngayon, no? So kagaya na madali kasing mangako bilang isang aspiring politician, no? Usually nakikita natin yan during the campaign period, mga pangako na hindi pala ganun ka in-depth yung kanilang knowledge pag nandun na doon sa ano. Pero napansin namin during your campaign, Mayor John, wala ka naman pinangako eh. Sabi mo lang kung ano yung kulang, ayos natin, kung ano yung sobra, babawasan natin, ano. Katulad ng mga ibang mga suliranin, katulad ng mga pabahay, Mayor John, mga urban poor, ayan, no, na laging yan pag minsan kahit hindi lang sa Pampanga, sa buong Pilipinas laging na exploit, sad to say, no, ng ibang mga politicians, mga aspiring leaders, no. Pero kayo po, ano po yung mga stance ninyo na napansin ninyo dito po sa ating lungsod? Sa aking pananaw, no, na-abuse po kasi lagi ang sitwasyon dito sa Angeles City, lalong-lalo na pag pinag-uusapan yung palupa, no? Kung titingnan natin, maraming nangangako, no? Ako naman, open naman ang
Siyudad ng Angeles sa lahat ng mga pinangako nila. Okay. Basta doable. O yun. Kasi ako hikayatin ko sila eh. Ano bang pinangako sa mga tao? 'Di ba? Ngayon, kung kaya natin masolusyonan, bakit hindi ko sila tutulungan? Okay. 'Di ba? Yan naman yan sa mga ibang elected official. Ngayon, yung sinusuri natin yung mga dokumento ng Siyudad ng Angeles, yung mga palagay na natin yung mga nabiling property para maibahagi sa mga kasama sa programa ng Murang Palupa, karamihan ng mga nabiling lupa ng syudad ay hindi pa nakapangalan sa city. Hindi pa nakapangalan sa Hindi pa syudad. nakapangalan sa syudad. Aba. So, paano yun? wala, parang kung titingnan mo, walang inaasahan yung tao kasi hindi pa nakapangalan Oo nga. sa city. Oo nga. So, kailangan ayusin natin, maghanap na naman tayo ng pondo para maipangalan natin sa city ang mga lupang ito. Ayun. Pag napangalan na natin sa city, isa-subdivide pa natin ang mga lupang to para dun sa mga nabigyan ng certification, no? Of ownership. Okay. Kasi kung titingnan mo, certification pa lang to eh. Ang totoong masasabi mo, ang totoong sistema, masasabi mong pag-aari mo yung lupa pag meron ka ng titulo. Titulo. Okay. So, nandun pa rin tayo sa step 1. Mm. Calculate natin lahat ng mga properties na in-acquire ng city. Inaaral natin yung kung paano natin maililipat sa city. So, may mga guidelines tayong sinusundan. Hindi lang naman natin basta-basta pwede ilipat. Ha? Ang gagawin natin, titingnan natin, papa-assess natin magkano ba ang babayaran ng gobyerno para mailipat. Oo nga. Kung titingnan mo, yung mga pinagkunan natin ng property, syempre kung may mga arrears yan, Oo nga, dapat i-check din yun. i-check din natin. Kunyari, hindi sila nakapagbayad ng amilyar, check mo muna yan. Dapat masettle mo muna yan. Sa libro dito sa syudad natin, lilitaw, may delinquencies. Nako. Kaya, basta, hindi lang gobyerno to gobyerno, mariresolve natin yung issue. Kung saan man tayo ahensya nakikipagtransaksyon, syempre kailangan susundan din natin yung mga parameters, no? Yun, oo. At susundan din natin ang tamang sistema ng batas kung paano natin mariresolve ang problema. So dahil na backtrack natin, Mayor, nakita natin yung source, back to zero. Ito na yung proseso. Ito na yung Ito na tamang yung proseso. So, Ayun. kamukha yung isa na tingin namin matatapos natin hanggang June, yung pag-donate ng lupa sa atin sa Sapang Bato. Ngayon, pag-donate sa atin nun, lahat ng ginawa ng listahan ng araw na na-subdivide na nila, siyempre, imi-meeting na natin ulit yung mga taon to. Kasi nalipat na natin sa city. Tama. Na-subdivide na natin yung lupa, so mimitingin na natin sila. Ayun. No? At kasama na rin natin sa pag-ayos ng Sapang Bato, unang-una, siyempre, si tatay dahil siya ang nag-donate ng property. No? Pangalawa, siyempre, ang ahensya ng National Housing Authority. Yan, Kasi NHA. gusto nga nila, may kasama na siyang pabahay. Ayun. All the rest, yung mga napag-uusapan, meron dyan yung sa Kutod, sa Amsik, kasalukuyan din natin inaayos hanggang dito sa Kawayan. Lahat, inisa-isa natin yung mga lahat ng na-acquire ng na property ng gobyerno para ma-settle natin isa-isa itong mga to. Ang nakalinya mula sa number 1, yung pinakamadali hanggang sa pinakamahirap, siguro mga 7. Wow. 7 listahan ito. Listahan yan. Pero Sana makabawas tayo ng etong taon na to kahit maka 3, 4 tayo, no, para ma-subdivide na natin at maayos na natin yung proseso para mapasakan nila itong mga lupang ito. No? Pero Kasi- ang ultimate goal mo dito, Mayor, is not ending up with just a certificate but with the title. What a title. Okay. No? Wala naman talagang libre sa gobyerno, no? Kasi lahat ito babayaran din naman nila sa murang halaga kung paano kinuha mismo ng syudad. Yes. Kaya iba rin yung meron silang inaasahan pagdating ng araw na kahit papano na alam nila may paraan para mapapasak nila yung mga lupang tinitirikan ng bahay nila sa ngayon. Alright. Naku, napaka-komprehensibo ng ating pinag-usapan ngayong umaga pero kulang again ang isang oras ng isang discussion with Mayor John Lasatin. Bigyan pa po namin kayo ng pagkakataon, Mayor John, to give your final message for this morning. Go ahead, sir. Sa lahat ng mga taga-subaybay ng RW 95.1, maraming salamat at sana
bumalik ulit ako dito na siguro kailangan natin pagpatuloy po ito, no, na para yung discussion at yung mga may agam-agam, alam ko meron dyan medyo nagagalit dahil sinasabi nila na hindi natin pinapansin. Hindi totoo po yan, no? Lagi tayo nandito para ayusin natin ang sistema sa tamang paraan para nang sa ganon, no, yung mga napangako ng maraming mga kumakandidato may ayos natin sa tama. Yun. Thank you very much, Mayor John Lasatin ng Angeles City sa inyong panahon at see you again next time sa ating programa. Ayan, sa ngalan po lang lahat ng bumubuo ng pamalang lungsod ng Angeles, ito po yung lingkod, J. Pelayo IV. At muli, ito yung programang Join Tana Angeleños. God bless everybody.